Hello mga kabiyayari, kami din subong sa Iloilo. Sa National Museum Visayas. So una na siya, provincial jail. Subong, ano na siya, museum. Hari kami subong sa Gallery 5. Mga old photos din sila mga kabiyayari. So swak na swak sa aton niya vlog mga kabiyayari. Ari mga kabiyayari, mga old photos sa Gallery 5. Sunod, balikan sa diri mga kabiyayari. Tingin ni mga kabiyayari, ano na siya, ang Calerial. Mga kabiyaya, Belfry Tower, Sangharo. At ako mga kabiyaya, no?